Joy ko sa TikTok. Agpus! Ako ay pinagpalit pero di yan masakit. Si mama karon hapit na magsakit. Okay ra ka ma? Boom shakala. Boom shakala. Carmen Alaba. In the mix. Alright. You've been hit by a smooth criminal. Saman. Kaya lagay buhato, no? Bored na ka. Kabalo ko sa buhaton pag-download na. Pag-download na TikTok. Download na ron. Sige na, mag-imo na kag TikTok. Sige na. Ay kabala ka, dili na sila manaway nimo. Di ko manaway nimo, dili na sila manaway nimo. Ay kabala ka, walay mo judge nimo. Dili lagi. Mag-download po na silang TikTok. Sige na. Download na. Go na, sus. Dugay, pigit. Dugay. Pigit. Sige na. Hindi mo na malingaw ka. Sige na. Boy, nakabili na ako ng hearing aid. Grabe, ang lino na ng pandinig ko. Ba, oo nga no. Teka, magkano naman bili mo? Kahapon lang. Alam, alas at hali. Siyempre mo, abay, di ko rin mo. Abay. Uy, tayo pa. Parang, init lagi ka lang. Okay na ka? Init? Wala, uy. Masintuod lang sa quarantine. Lagi, no? Parang, weird lagi kayo. Wala makagiubo, wala makagisipon. Unsa ka na, no? Sure ka, init ko? Murag ko, anagid ni ba? Kanang unsa? Sabag, unsa lang nasa imo? Kanang tiga? Ako'y tiga. Ano gusto mo sabihin kay mama mo, kay mami? Mami, mahal din kita. Inay, bakit ka umiiyak? Sabihin mo sa akin. Dahil nakakaiyak ko. Tao? Hindi! Hayop? Hindi rin. Bagay? Oo. Meron ka ba nito? Wala. Jowa? Pero di ko kaya. Sige, mag-break na lang tayo. Fine! Di wala tayo! O, sige! Pero itong tatandaan mo, hindi ako bumabalik sa mga ex ko. Every single month, your bank account is overdrawn. Now, what is the reason? You don't give me enough money? I don't give you enough money. Well, we both agree that must be the reason.